Hi guys! Welcome back to my channel! At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, please do subscribe. So for today's video, ang gagawin natin ay mag-a-unbox tayo ng aking Huawei Nova 7i. Ito siya guys! Sobrang excited ko guys, at the same time sobrang happy kasi nabili ko na yung cellphone na gustong gusto kong bilhin. Actually guys, in-order ko lang siya dito sa Excite dito sa Kuwait. And ito na siya, dumating talaga siya. Bubuksan na natin siya guys. Ito. Tatanggalin na natin. Naka-sealed siya guys. Naka-sealed. Yan. So, bubuksan na natin. Ito na siya guys. Ito na siya. Ito na talaga siya guys. Ayan. So, bubuksan natin yung box. Share ko lang guys. Sobrang happy ako kasi this is my first ever cellphone na nabili ko gamit ang sarili kong pera. Ganun ako kahirap. Kasi yung mga cellphone ko, binibigay lang sa akin. O gift, yon. Doon lang ako nagkaka-cellphone. And this time, bumili talaga ako para sa sarili ko. Iba talaga yung feeling na nabili mo yung gusto mo gamit ang sarili mong pera, yung pinagpaguran mo, pinagpawisan mo, tsaka pinag-ipunan mo talaga para mabili mo. Ang sarap sa pakiramdam na nabibili mo yung mga bagay na gusto mo. Di ba? So, open na natin guys. Ito na siya. And then, so, ito yung likod niya guys. Ito siya. Mabigat siya. Medyo. Poster na sa harap. Tapos, meron siyang ito. Case. Meron siyang case. And then, meron siya dito guide niya, tsaka key niya, ito yung key niya. Ayan, key para sa SIM card. And then dito meron siyang headset, and then cable wire, tsaka yung adapter niya. So, yun yung laman ng box niya guys. Hindi siya ganun kamahal kasi syempre, di natin afford yung sobrang mahal. Kaya doon lang tayo sa kaya ng budget natin, di ba? Pero thankful pa rin ako kasi nabili ko siya. So, open na natin. Try natin i-open. Ayan, nag-open na siya. Thankful ako kasi na-blessed pa rin ako kahit papaano. Gaano man yan kaliit o kalaki yung blessing na binigay sa iyo ni Lord, it's always be a blessing. And we must be thankful of it. Always. So, na-open na natin siya. Ayan. Ayan. Ayan siya guys. Guys, ito yung volume button niya. Tapos dito sa baba, ito yung power button niya.
Dito naman sa kabila, ito yung SIM card slot niya. Sa baba, tingnan natin. Ito yung headset jack niya. Headset jack. Tsaka, ito yung para sa charger. Yung speaker niya, guys. So, yan yung cam niya, guys. Yan yung camera niya. Diba? Yan. So, yun. Natapos na tayong mag-unbox ng ating Huawei Nova 7i. So, thank you so much, guys. Thank you so much for watching. So, kung nagustuhan nyo yung video ito, don't forget to like, share, and subscribe. And click nyo na rin yung notification bell for more updated videos. Thank you so much. God bless. 1, 2.